welcome back mga studio to another video. Tuloy si Busog po, nandito tayo sa Paris Pinoy Coulon branch. So naka-open na ng branch na dito mga studio ngayong araw lang po talaga. So mayroon pa sila mga pagkain dito na sobrang sasarap po at saka sobrang affordable. Unang-unang mayroon po ditong sizzling bagnet. Yan, mayroon ditong sizzling lechon kawali. Saka mayroong sisig. So ito naman yung extra gravy mga studio. Saka ito yung normal na Paris po. Ito naman yung special. Special to kasi mayroong chicharon bulaklak saka Paris. Saka dito naman ito yung overload. So yung overload mga studio, mayroon siyang balut, mayroong chicharon bulaklak saka Paris. Tara mga studio, hindi natin patatagalin to. Ang daming tao po nandito ngayon sa likod ko kung kain ko. Pray muna tayo kung masaya kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, sa direction. Amen. Tara tayo, lawan tayo mga studio. Dito tayo magsimula sa normal Paris. Meron mga taba-tabaw. Meron na itong mami rin. Paris mami ito. Ang sabaw muna mga studio. Yung Paris lang mga studio, sobrang lambot po. Yung bangka ba? Saka yung sabaw na dito mga studio, meron ng timpla ba? Malasa po yung sabaw lang ulam na. Undaon po tayo sa sisig mga studio. Lagay natin dito sa rice mga studio. Yan. Wow. Ito lagyan natin ng egg. Oh, ang sarap ito mga studio. Sisig natin. Ito pa yung lechon kawali. Ito naman yung bagnet na mga studio. Sarap.
kuwan. Ito yung special mga studio, mayroon diyang yan no, chicharong bulaklak no. So, mayroong pares. Ito yung overload mga studio. Meron dyan ng bulaklak, meron din balot. Panalo ang sudyok. Magadahan dito sa kanilang negosyo mo sila yung pares nila. Sobrang mura lang ba? Kaya busog na busog na ka. Last bite. Ini sama ba? Ini sama. Once again, congrats po sa Paris Pinoy kasi nag-open sila ng second branch. So located sila dito mismo sa harap ng Colonnade Mall. Das mo tadi. Panalo po yung pagkain na dito gusto nyo. Try nyo po. Yun, kita-kita tayo sa sunod na video. Bye-bye.